Welcome sa zip9.com. In this video, tutuloy natin yung ating series on Precalculus, no? Sa previous video ay pinag-aralan natin paano ba i-graph yung y equals negative f of x, no? So, in relation to f of x. Ngayon, ang pag-aaral naman natin is paano ba i-graph yung how do you graph f of negative x, no? So, paano yan? Well, f of negative x, ang ginagawa nating negative, yung x mismo, yung x coordinate niya. No? Kanina kasi yung y eh. Pag sinabi mong f of x, this is the y coordinate, tapos nag-minus ka or nag-negative ka dito, meaning you are making the y coordinates of the function negative, no? Or negative of its original value, no? Opposite of its original value. Here, ang opposite naman yung x, no? So, kung yung f of x, yung original function natin, ano naman yung f of negative x, no? So, just like what we did in the previous video, tingnan natin yung mga points dito sa function natin na f, no? Ano mangyayari pag ang x naman ang ginawa natin negative? Dito 1, 1, 1 yung coordinates niya, no? So, pag ang x ang ginawa mo negative, magiging negative 1, 1, di ba? So, 1, 1, magiging negative 1, 1. Kasi yung x coordinate ginawa natin negative. So, what happens? Okay. What about here? 4, 2. Ano ang gagawin natin negative? Yung 4, di ba? Kasi yun yung x coordinate natin. So, that's negative 4, 2. Kung naalala nyo yung kanina, yung ating, or yung sa previous video, ang ginawa natin is, tinype lang natin yung coordinates, di ba? That's 2, f of 2, di ba? Kaso, yung doon sa f of negative x, ginawa natin yung x na negative. No? So, negative 2f of 2. Tapos, negative 3f of 3. So, f of 3, whatever the value here. No? Wala tayong binago sa f of 3. Ang binago natin ito, yung sa x coordinate niya. Okay? So, anong napapansin nyo? Yung mga points na to ay reflection, no? Mga points dito, no? And in fact, kung isusulat natin yan in general, for example, j or h of x, for example, h of x equals f of negative x. Okay? So, ano sa tingin nyo magiging graph nyo? Yun nandito, reflection siya about the y-axis, di ba? So, pag tinype natin yan, or pag in-enter natin, okay, so yan yung ating graph, no? Meaning, no? Pwede na natin ituloy ito, no? To graph f of negative x, reflect, no? Reflect the graph, yung original function natin of f of x across the y-axis, no? Kanina x-axis, di ba? Cross or kanina, but I mean sa previous video, no? Kanina ko lang kasi ginawa yun. So, to graph f of negative x, reflect the graph of f of x across the y-axis, no? Ano susunod? Paano mo siya i-reflect? By multiplying the x coordinates of the points on the graph by negative 1. So, kanina, yung y-coordinates ang minultiply natin sa negative 1 para maging reflection siya about the x-axis, no? Ito naman, we multiply the x-coordinates by negative 1 to reflect about the y-axis, no? Okay, so, I think, kita naman yan dito na nag-reflect nga siya about the y-axis. So, you try to analyze, no, yung given natin dito yung relationships ng mga
points. No? Okay, so I hope meron kayo natutunan sa video na to. So, kayo invite sa zipline.com. Nandiyan yung listahan ng mga videos natin. And of course, pwede nyong explore yung ating YouTube channel. You can subscribe by clicking the subscribe button below the video. Maraming salamat. See you in the next tutorial.